Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagong. Tita Tanya Chinita. Basta Seaman, kayo na po ang bahalang sumagot. Pero tingin ko manloloko talaga. Magandang umaga po sa lahat ng nakikinig at nanonood ng programang Mga katas ng nakalipas. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Jocelyn. Housewife. May munting tindahan dito sa bahay namin sa Balutondo. Naibalot ba yun? May Balutondo. Seaman po ang asawa kong si Rafael. May 2 po kaming anak. At halos 10 taon na po siyang seaman. Nung una po ay nakapagpundar pa kami ng mga gamit. Tapos naparenovate po namin itong aming munting bahay. Ginawa po naming 3rd floor. Kaso, hindi pa tapos, nasa 2nd floor pa lang po. At nitong huling niyang uwi ay parang may something po si Rafael. May tinatago siya sa akin, alam ko, kasi syempre ganun talaga ang mga misis. Alam mo kung may problema ang mister mo. Tulungan niyo po akong alamin kung anong tinatago niya. At sabay-sabay nating pakinggan ang Mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Uy, Papa! Na-miss ka namin, Papa! Papa, we miss you so much, Papa. Alam mo Na-miss ko rin kayo, mga anak. ipanaginipan ko po na nambababae ka daw. Ha? Ano ba yung Bad yung panaginip mo. Di ba, Papa, kasi sabi po na lang naka-classmate ko, basta seaman, babaero na ang luloko daw. Opo, Papa, nanaginip din ako. Dinala ka ni Tito Boy at 2 daw kayo ng chicks. Saan na din dinala? Sa may Christmas light. Mga anak. Papa. Panaginip lang yan. Oh, Ma, kumusta Papa, kayo dito? hindi po yun totoo kasi ni Papa salubong ka po sa amin. Di ba, Oo Papa? naman. Ano yan? Number 1 na pasalubong mo. Pasensya na. Ano lang muna tong nabili kong mga chocolate. Chocolate? Cloud9. Papa, bakit Cloud9 at nakalagay? flat tops lang muna. Bakit nakalagay sa plastic ng 7-Eleven?
Papa, ba't sa plastic labo yung nakalagay? Papa. Tsaka bakit local po? Gusto po namin galing sa duty free. Mga anak, kasi yung box ko na na balikbayan box. Mga anak? To follow pa yun. Hindi naman makakasabay ni Papa yung balikbayan box eh. Ma, may TV tayo doon tsaka may mga... Sa balikbayan box, Oo, Papa? bumili ako. Buti na lang di pa ako kumuha sa home credit. Bali kukuha ko eh. Tapos may mga oven toaster, may mga microwave, yung mga maliliit lang na Papa, kaya. hindi na uso ang oven toaster. Uso pa yan. Gusto ko kumain ng tinapay ng toasted eh. French toast. Papa, bakit parang hindi ka na napapagupit? Nakakalimutan mo na mapag-groom ng sarili mo. Hindi porke papa Nasa ka na barko losyang... kasi walang barbero yung Jun. kasama namin. Alam ko na yan, style para hindi ni pagbibintangan na ng bababae. Kunyari, haggard. Ganyan yan eh. Ganyan ba yun? Ganun po yun. Ni kakapit bahay namin si Rupino. Mga anak, tama na. Huwag nyo nang idama yung Tito Rupino nyo, ha? Nagbagong buhay na yun. Ganun po yun eh, Papa. Mama. Hindi ka nag-i-skincare kasi butas-butas yung face mo. Mga anak kasi, sa barko eh. Alam mo naman yung papa mo, tayo ng kalawang dun eh. Papa, pero napansin ko parang haggard ka. Dati, yung last uwi mo naman, pumayat ka noon, tas maputi. Bilid ka ba sa araw ngayon dun? Oo, alam mo naman trabaho sa barko. Sasalubungin mo yung mga bagyo at saka ganun talaga. Papa, Tsaka tsaka parang maasin ka po ngayon. Di ka na nagdedeodorant. Oo nga, Papa. Di ba mabango ka kasi imported yung pabango mo, Papa. Di ka nahihiya sa mga babae mo, Papa, na maasin ka? Wala naman akong babae, anak. Bakit ba pinipilit mo kanina ka pa? Gusto mo paluin kita? Papa naman eh. Supportive lang ako. Mga anak, pumasok ka muna kayo. Mag-usap kami ng mama nyo. Papa, hindi na. Sige na, Pasok! pasok. Dun muna kayo. Yung binili ni Papa na toys, meron to sa Lazada eh. Ano ba to? Big Bang at... Papa, may problema ka ba? Papa, huwag ka Wala. mahiya sabihin sa akin na. Wala akong problema. Papa, ang haggard mo. Seryo, yung mga bata hindi nagsisinungaling yan. Stress lang ako sa trabaho. Alam mo naman yung seaman. Hindi ka naman stress dati, lalo ko. Tsaka Papa, parang yung laman ng ATM mo, bakit laging kulang? Parang halos Yun na nga 70% kulang eh. 30% lang May napapadala. problema kami. May union kasi kami sa mga seaman. Tapos, kailangan naming magbigay ng doon. Para, mo yung mga madagdagan yung benefits namin mga seaman. May union kami, kaya medyo... Papa, pag may problema, sige, naiintindihan kita, pero wag mong pabayaan sarili Oo mo. naman. Tsaka, Tsaka, lumaki yung tiyan mo. Ano ba? Ano ba nangyayari sa'yo? wala. Kami dito ng mga bata maayos, ikaw hindi. Siyempre, ayoko ng ganun. Tsaka, alam mo naman, trabaho sa barko. Saka pala, mama, 1 linggo lang pala ako dito. Sasampa na ulit ako, ha. Nagjo-joke ka? Papa, laging ang bakasyon mo 3 months, never pa naging 1 week. Huwag mo akong lokohin. Huy, yung mga bata, ipapasyal pa natin, nakabook na tayo ng mga... Hindi, alanganin, pasyalan next nila. time na lang, next uwi ko na lang. Hindi pwede kasi... Narinig ko po yun, 1 week ka Opo, lang. Papa, paano pa tayo mag-Ocean Park, Papa? Nakabook na po. Papa, nakabook na po tayo ng buffet po sa Conrad eh. Oo nga, Papa. Tsaka magmamawa Mga pa anak, po i-cancel tayo na sa lang muna yan. Ferris I-cancel na wheel. lang muna yan kasi nga nagmamaganda. Star City na lang, Papa. Hindi nga po pwede. Busy nga ako. Aalis na agad ako eh. Papa, may babae ka talaga. Ibang-iba po talaga eh. Pinipilit mo talaga. Pinipilit mo talaga bata ka, ha? Pumasok kayo doon! Papa. Huwag kayo makialam sa usapang ng mga matatanda. Junjun, tingin mo wala talagang babae si Papa. Wala yan. Papa, 1 linggo? Ano ba Isang nangyayari sa barko? Ano ba nangyayari sa agency nyo? Hindi nga. At walang letter sa akin na gano'n na 1 week ka Kulang lang yung mga dito. tao kasi, kaya mabilisan, madalian. Pero walang letter si agency. Alam mo na nino-notify pati yung... Hindi na yung Na-notify magno-notify. pati yung misis Hindi ng na agency. Hindi ganun Trabaho yung ko yung ka na protocol. mangialam. Diyos ko naman, trabaho ko, pakikialaman mo eh. Pinapakialaman ba kita?
Papa, ang init ng ulo mo ngayon. Meron talagang kakaiba eh. Wala nga. Kulit mo eh. Sinasabi ng... Sige, mamaya na kita kakausapin. Iba talaga yung mood mo eh. Gusto ko bang umalis agad? Tama na. Maririnig ng mga bata. Nagsisigawan tayo. Sige na. Maghahain Hindi na ko kasi ako. maintindihan eh. Para ka namang... Madali ba magtrabaho sa barko? Tama na. Ayoko ng ganyan. Kakauwi mo lang, mag-aaway tayo. Hindi mo kasi iniintindi yung sitwasyon. Nangingialam ka pa sa trabaho ko eh. May alam ka ba sa pagiging seaman? Ha? Wala kang alam, di ba? Kaya tumahimik ka. Kakaiba po talaga si Rafael. Irritable, magagalitin, pati sa mga bata, nasisigawan niya. Tapos iba po talaga yung itsura niya, mukha siyang stress, malungkot. Tapos yung mga typical niyang pasalubong sa amin, ibang-iba ngayon eh. Alam ko pong dito niya lang binili po yan sa Pilipinas. At 1 linggo lang daw siya magbabakasyon, hindi po ganun si Rafael. Hanggang, tama po ang sinabi niya, 1 linggo lang ay sumampa na ulit siya kasi in demand daw siya. Hello, Papa? Hello? Papa? Wala mo ng video ha kasi mahina yung signal namin dito sa barko pag nagbibideo kaya audio lang, call lang. Ba't parang mainit agad ulo mo? Kakausap lang natin Alam ko naman na to, away na naman papuntahan nito. Ayoko sana Ano ba't na napatawag? Busy ako dito. Papa, alam mo, kakausap lang natin. Parang gusto ko nang ibaba pero kakamustahin lang kita. Teka, kambing ba yung naririnig ko? May kambing sa barko? May sisiw sa barko? May baka sa barko? Papa, ano ba yan? Asan ka ba? Ha? Sa barko? Seaman ako, di ba? Asan ba yung seaman? Sa barko. Papa, rinig ko. May manok dyan, may kabayo. Asan ka, Papa? Sa barko nga. Kasi, barko nga. Papa, i-on mo yung video. Dali. May invitation na. Sige na, i-on mo. Huwag kang i-video kasi nga mapuputol to. Mahina yung signal namin. Nasa gitna kami ng Somalia. Kahit blur. Gusto mo talagang ma-intercept kami ng mga pirata dito sa Somalia eh. Papa, isa lang. Para matapos na tong pagdududa ko, Papa, isa lang. Open the video. Walang... Ay nako, huwag kang makulit. Ibaba mo na lang to. Alam mo bakit may mga hayop dito? Nag-aalaga kami parang Noah's Ark. Para... Alam mo yung Noah's Ark, di ba? May mga hayop dun sa barko. Papa, pero hindi allowed yan ng agency. Sa agency ng iba, sa amin pwede. Papa ba? Pwede nga. Ay naku, kulit-kulit mo talaga eh. Isa lang video, please. Isa lang. Para matapos na tong... Mapuputol nga. Huwag ka na nga humingi ng video. O kaya pakausap sa ibang kasama mo dyan, si Jerome. Si Jerome, yung lagi kong natapagtanungan kung anong ginagawa mo. Tsaka si Peter. Wala sila, nasa engine sila eh. Nasa engine si sila. Jeff, Azucena ba yun? Si Jeff? Wala nga si Jeff nasa engine yun. Hindi na yung nagbarko. Nasa Canada na yun. Sige na, babay na nga. Ang kulit-kulit mo eh. Papa! Nagtatrabaho tayo dito eh. Papa! Sige na, babay na. Papa, wait lang! Tao po! Mama, may tao po o kaya hayop? Hayop ka rin! Kanina ka bang bata ka? Naririnig ko yung mga panirada mo sa papa mo. Kayo malis ka yung papa mo! Siyempre nakikinig ako!
bahay niyo. Pinakinggan ko. Yung anak mo, bata pa lang. Nagpa-practice sa bagay. Siya yung sasalo ng corona ko dito. Pasensya ka na, Mars. Sa balot mundo. Naniningil lang ako, Mars. Maniningil, Mars, di ako umutang sa'yo. Naging magkasama yung mag-aasawa natin sa barko. Pero ngayon hindi na. Kasi yung asawa mo hindi naman na sumasampa eh. Mars, ano sinasabi At ang mo? laki ng Nasa utang barko ng- ngayon si Rafael. Anong barko? Alam mo ba yung asawa mo may utang mga 1.3 million? Kakasugal lang asawa mo. Mars, Pagbaba tama ng yung- barko, nagsusugal siya. Yung asawa ko umuwi na agad sa bahay. Kaloyal yun para si Uncle. Pero yung asawa mo, Mars, tamo nga hanggang second floor pa lang natapatapos namin. Alam mo, bago umutang si Rafael, dapat napatapos niya naman muna tong bahay namin. tingnan- Mars, hindi ganyan si Rafael. okay, ganun ba? Yung bahay namin, Mars, nauna pa itong pinatayo sa inyo, yung bahay namin, naka 4th floor na ako. Ginawa ko ng boarding house yung 3rd at 4th floor. Oh. Bakit sa inyo hindi pa Magkano tapos? utang sa'yo? Basta may utang siya sa amin. Bakit maniningil? 50K! 50K lang yung presyo. Asan? Patingin nga yung ebidensya ng chat sa'yo. Ayan, di yan chat. Ayan, resibo yan, Resibo? Pera padala, napapadala. Ayan. O, ibang pangalan, hindi Rafael. Ayan, akin yan. Tingnan mo yung pangalan sa taas. Matthew. O, sino si Matthew? Kunyari, Matthew siya, pero Rafael talaga siya. Hindi naman yung asawa mo, nandun sa Carmona, Cavite, puntahan mo doon. Mars, totoo ba yan? Totoo yan, pumunta ka na. Mars, pwede mo akong samahan. Mars, wala akong pamasahe. Hindi pa nagpadala kasi si... Mars, binigyan na kita ng info. Libre na nga yun. Libre na yung info ko, tas manghingi ka pa ng pamasahin, kapal mo. May utang pa nga kayo eh. Mas makapal po kayo. Tumahimik ka, bata ka! Rafael? Rafael, ikaw ba yan? Anong ginagawa mo dito? Ikaw? Anong ginagawa mo dito? Nagfa-farm. Nagpa-farm? Kagabi nag-usap tayo. Nasa barko ka. Bakit ka nandito sa Carmona, Cavite? Bumaba ako agad kagabi. Rafael, ano? Magpaliwanag ka. Rafael, ano ginagawa? Bakit ganyan yung itsura mo? Tsaka kanino tong lupa? Diyan ka nakatira sa kubo? Rafael, may kasama kang babae dyan? Umamin ka na. Wala! Tatago na ako dito kasi may utang na ako. Laki na utang ko. Papapulis na ako. Patawarin mo ko. Hindi ko na malusutan mo. Bakit malaking utang mo? Nang babae ka? Anong ginawa mo? Sugal. Sugal? Ba't hindi ko naman naramdaman yun na anong sugal? Saan ka nagsugal? Sa barko? Sorry na. Kala ko kasi mababawi ko pa yung pera para maging 3rd floor at 4th floor na yung bahay natin at saka makabili tayo ng sasakyan para hindi pala. Patawarin mo ako. Patawarin mo ako. Mahal na mahal ko kayo ng mga anak natin. Patawarin mo kung nagsinungaling ako. Nahiya lang ako sa'yo. Hindi ko alam anong gagawin ko. Problema mo, solusyonan mo. Ha? Ngayon mo lang sinabi? Tapos idadamay mo ko? Gusto mo solusyonan ko? Ha? Yan ang sinasabi ko sa'yo. Sana noon mo pa sinabi, baka tinulungan kita. Ngayon, patong-patong na yung utang mo. Problema mo na yan. Jocelyn. Ayoko. Rafael, Jocelyn. solusyonan mo yung problema mo. Jocelyn naman, no? Solusyonan mo yan. Asawa mo ako, di ba? Asawa mo ako, oo nga. Pero hindi mo sinabi sa akin. Kung dati mo sinabi, baka tinulungan kita. Bahala ka dyan. Jocelyn! Bahala ka! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!